Good morning guys! Kumusta po kayong lahat? At welcome back po again sa ating channel guys. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag nyo pong kalimutang i-like itong channel na ito guys. At paki-subscribe na rin po at paki-click ng notification bell para magiging updated po kayo sa mga susunod natin na video katulad ng ganito guys. Mga sari-sari store, tips and ideas at saka maganap natin sa tindahan. So, yun lang guys, thank you. And for today's video nga pala guys, gusto ko lang i-share sa inyo. Kung nakikita nyo po, binibidyohan ko itong area na ito dito sa ating maliit na tindahan guys. Kasi nga kung nakikita nyo, sirang-sira na yung dingding natin guys. At kailangan na siyang palitan. Para naman mas ma-display natin ng maayos at maganda yung ating mga paninda guys, kasi kung titingnan natin, so ang gulo-gulo po ng mga paninda natin sa area na ito. So kaya napag-isipan natin guys at nakapag-desisyon tayo na papalitan natin yan ng dingding at saka palalagyan natin ng divider para naman okay tingnan yung mga paninda natin. So ngayon nga guys, yung araw na magtatrabaho na yung panday natin guys sa pinapagawa nating divider. Kaya kung titingnan nyo, nag-assemble na po si Tio Toto ng divider natin sa labas, sa kilid ng kalsada guys. Kasi kung dito sa loob, mainit dito sa loob ng tindahan at saka maliit lang yung space natin. Kaya mahihirapan siya sa paggalaw-galaw. Kaya yan, dyan niya ina-assemble sa labas. Yan yung unang step niya guys, ina-assemble niya sa labas at saka mamaya ipapasok na niya iyan. Kaya kung gusto nyong mapanood ang ganitong video guys, ang full video na ito, so please keep on watching. Palit sa plywood, ang local gayod, di na mag China. Mag-dito lang ang bago ng dokument. Gawas na siya. Ayan kayo kasaba. Sama tayo di ulo. Ya. 1, 2, 3, 4. Yun na nga guys, bago niya ipasok yung bagong divider na ina-assemble niya sa labas, ay kailangan niya muna itong tanggalin ang divider na luma guys, or ang lumang divider na ito na nakasabit sa kilid ng dingding natin, kasi nga para mapalitan na din yung dingding ng bagong plywood or marin. Kaya ayan, medyo nahirapan siya sa pagtanggal niyan guys, kasi napakapulido rin ang pagkagawa niya ng kuya ko. Mauna to siya guys, natangtang na gyud ang kanang divider nga nakatao diha sa kilid, o kana yahan na nang gipanglimpyuhan guys ang kanang mga langsa nga nakatao diha, kay iya na nang gipanguha kanang mga alambre kay aron limpyo jud inigtaod sa kanang bago nga marin nga para himuong dingding. So mauna na siya guys, ang resulta wala ko nag-expect nga kinahanglan di ay kuhaon ang kanang mga baligya namo nako, kay mga hug man siya o kanang disturbo man po sa iyang pagtrabaho og naato siya nangabit ang atong mga paninda guys. Kaya kailangan natin tanggalin lahat para tayong dinimolish guys ba, so para walang disturbo. At saka ayan, tinulungan na rin siya ni Manong ng kuya ko sa paglagay ng dingding. Kung titingnan nyo guys, napapalitan na yung sa kilid talaga. Dyan na sila sa area na iyan na nagtaod guys. So mauna na siya ang kanang ato ang divider. Ready na ni siya guys nga ipasud sa atong tindahan o itaod na nila. So naa akong kuya mutabang sa ato ang panday guys, kan Tio Toto. Mutabang siya aron mapadali yung pagtatrabaho ni Tio Toto. So kani nga video gidi ay guys, kay mag Tagalog Bisaya ta diri daw, Bisaya Tagalog ta, kay
mahirapan man tayo sa kalisod guys kung i-full na to sa pagtagalog. So kung nakikita nyo guys, ayan naisabit na or nataod na guys ang divider ana. Ang pag-fix na lang na guys nga mubakod siya ba kanang wala pa jud na siya na langsang og tarong, pero nataod na siya. Ang kuan na lang nga mubakod ang ato ang divider nga mulonglas siya og pila ka years. Nindot na siya guys. So sa ako ang nakitaan nga ingani pagani siya no, mao pa lang na ang nataod. So nindot na kay tan-awon how much more kung mahuman na jud na ang atong divider guys. So nindot na jud kay tan-awon ang ato ang tindahan. So mao ni siya guys, simple lang ni nga accomplishment sa ato ang pag sa sari-sari store. Sa wakas na natay nakitaan or napundar nato nga gamay nga renovation sa ato ang tindahan. So sa ngato guys, bisa ginagmay na kabag-uhan or renovation sa atong tindahan. So thankful na kay taana no, kay dili man ta makaparenovate og dili tungod sa ato ang tindahan. So ayun guys, and hopefully guys sa kaninga video ma-inspired mo kay kuan naman ko katuig 3 years na ko guys sa pagtinda diri sa kaninga tindahan. So mao ni ang murag matawag na ko guys nga pinaka primero nga na pa-renovate na ko diri sa sud sa tindahan guys. Kay kanang uban nga na-renovate diri sa tindahan, kay dili man na ako ang gasto sa tindahan, kundi gasto na sa ako ang magwa nga babay. Kay iyaha maning balay nga kanang gamay nga balay ba guys ba niya gibutangan ra og kuan kanang tindahan. So mao na siya ang kanang gipang sumpay nga uban kay iyahan ang gasto kanira diri ang ako ang nagasto diri sa tindahan kaning first jud ni kanang kuan divider. So dagan patag plano guys nga ipa-renovate nato sa atong tindahan, pero dili na nato mapa-renovate or mabuhat dayon diha-diha kay wala mag-agad naman ta sa atong budget guys. Mag-agad ra ta sa ato ang tigom. So karon wala pa man tay eksaktong or dako kaayo nga tigom, wala man gan tay tigom dun nya kuan. Pero at least guys kay naatay na pa-renovate ginagmay. So mao ni siya ang itsura karon guys sa ato ang tindahan dire sa gawas. So mao ni i-arrange ni nato ron pag niya i-arrange guys kanang juice nga mga ginagmay ito na nato sa kaduhang nga layer kanang mga ilimnon jud nga makahubo kay na ato na ibutang sa ilawom. So maura na siya guys, maura na ang ato ang update karon sa atong tindahan. O hinaot na enjoy mo. Salamat sa pagtan-aw. Ayaw kalimot sa pag-subscribe guys.